Hi guys! Ngayon ay mag-unbox na naman tayo or unpack ng ating parcel galing sa Baguio. Matagal na to, naipon na kaya ganyan siya karami. Naipon lang siya, naipon. Oops! At mayroon tayong kasama dito sa ating tabi-tabi. Ayan si Late Tabi-tabi na po, Late. napaka-usyoso. At saka si Winter dito. Madilim. Si Winter, madilim. Asa na dito? Hindi man mahilim na. Pasensya na sa malihok kayo nga mga cameraman. May cortina. Halo-halo na po. May cortina. Meron tayong kumot. At saka towel. Dirty na? Oh my God. Matagal na kasi. Matambak kasi. Mga 3 minutes lang. Unsa na, Late? Towel. Anong mayroon, Late? Towel. Cute na po ni na towel. Ito ang pambata. O pangkuan na ka ng mga sports. Ang Late. Cute. Oh, nice ne. Towel po ne? Wow, nice. Cute. Ako pa. Hoy. Kasi sila mo ne? Unicorn towel. Towel. Ipa ito bangsa. Baby. Adin. Oh, unicorn. Nice color and a nice design. Another. Another is kumot. Boslot. Boslot is the kumot. Okay. Kuan na mga free ra siguro. Towels. Ano bilang Oh, partner ni sila itong call. isa din ang hapon. Jordan for B-boy. May, Gamay nga kumot. cute. Ako maging uniform ako. Hindi na nato mo ka doon. Ayun, Kaya ko. basta kumot yan. Uwa! Dito ba sa uniform? Oh, then mga pillowcase. Assorted pillowcase. Ano mo? And What's this? Shooting star. Manong cute man eh. ano nangit-ngit. Ngit day. Ngit day. Yan. Ooh! One man yung Paris ito. Paris. Towel po na. Paris towel. Towel. Kasagaran na towels. Yeah, the most awaited one. Yes. Nanakoy habol. Medyo kay habol guys. Dali, bukada na. Kaya ganahan makana. Bukada, itindag. Sige. Wow! Nice! Unicorn habol. Di ba na naka-unicorn habol? Yes! The white. Pero mas nindot mo siya. Nicely. Kuan ka, June. Fur blanket. Pero nipis ra siya. Oh, Oh, ganahan ko, nice. Nice. Nice and this. May gamay ra siya, no? Pero sa